Sa likod ng aming bahay, may mga kwentong nakatago. May mga kwento ng pag-ibig, pagkawala, at pagbabalik. Ngunit paano mo man ito tingnan, maninatili itong alaala ng mga kwentong nagdaan. Dear Kuya Rex, ako po pala si Rico. 27 taong gulang na sa ngayon. Isa akong ganap na guro sa elementarya. Pero ang kwentong ito ay di tungkol sa kasalukuyan. Ito ay tungkol sa nakaraan. Sa panahong 16 na taong gulang pa lamang ako at nasa ika-4 na taon ng high school. At ang buong mundo ko ay umiikot lamang sa likod ng aming bahay. Noong mga panahong iyon, simple lang ako. Sobrang simple. T-shirt at shorts lang ang aking uniforme. Kahit hindi naman pasukan. Tsinelas na tig 30 pesos sa palengke. Hindi ko alam kung ano ang concealer, eyeliner, o kahit na pulbo. Ang sabon ko ay Perla. Oo, ang panlaba. Dahil iyon ang sabi ng nanay kong nakakapagpakinis daw. At pabango? Wala. Ayoko nang masangsang sa ilong. Pero may isang bagay na hindi simple sa buhay ko. Ang pakiramdam na mag-isa. Hindi yung tipong walang kaibigan. May mga kaklase naman ako. May nakakausap. Pero yung tipong may kulang sa loob. Parang may kinukulong sa ibon o parang may kinukulong na ibon sa loob ng dibdib ko na hindi ko maiintindihan kung bakit nandoon. Hindi ko alam na ang kulang na iyon ay ang pangalan pala. Marco. Si Marco, ngayon ay 29 na taong gulang na. Isa siyang inhinyero. Pero nung high school kami, siya ang tipong lahat ng babae ay may crush. Matangkad, maputi, may dimple sa kanyang pisngi, at magaling mag-basketball. Siya ang tipo ng lalaking magpapakabog ng puso mo kahit hindi ka pa man niya o kahit hindi ka naman dapat kinikilig. At ako, si Rico na payatot na tahimik sa likod ng silid. Hindi ko inakalang may kinalaman si Marco sa kulungan ng ibon sa aking dibdib. Ang una naming pagkikita ay hindi romantiko. Wala man lang spark. Nadapa ako sa may bakuran nila habang tumatakbo palayo sa asong humahabol sa akin. At siya, nakaupo sa may bangketa, kumakain ng mangga na may alamang. Napatingin siya sa akin at biglang tumawa. Ang taray ng pagkatisod mo. Parang may tinatagong pakpak, sabi niya. Napahinto ako. Imbes na magalit, natawa na rin ako. Dahil totoo naman. At sa tawa na yon, may kumalas sa dibdib ko. Kahit kaunti. Mula noon naging madalas ang pagkikita namin sa likod ng bahay ko. Hindi ko alam kung bakit siya doon o bakit siya laging dumadaan. Ang ruta niya pauwi ay nasa kabilang kalsada. Pero parang may magnet na umaakit sa kanya sa aming bakuran. Tuwing hapon, bandang 5:00,
Maririnig ko ang kanyang paglapit. Ang yabag niya ay may sariling musika. Hindi mabigat. Hindi magaan. Basta ramdam mo na siya na yon. Rico, nandito na naman ako. Sigaw niya mula sa pader. At ako naman, kahit nagbabasa o nagkukulay ng notebook, ay agad tatayo. Hindi ko alam kung bakit pero may kiliti sa tiyan ko tuwing dumarating siya. Parang may maliit na paru-paro na gumagapang paakyat sa lalamunan ko. Umupo kami sa ilalim ng lumang puno ng mangga. Iyon ang naging trono namin. Doon namin ibinahagi ang aming mga pangarap. Gusto niyang maging engineer. Gusto ko namang maging guro para matulungan ang mga batang katulad naming mahihirap. Doon din namin inamin ang mga takot. Siya ay takot na hindi siya tanggapin ng kanyang ama dahil mahina raw siya sa math. Ako naman, takot na hindi ko malaman kung sino ba talaga ako. Isang hapon umambon. Walang payong si Marco, kaya hinatak ko siya sa hububungan ng aming 30 kitchen. Maliit na espasyong may bubong yun. Rico, alam mo ba? Sabi niya. Ang mga patak ng ulan ay tumutugtog sa itaas namin. Parang ikaw lang yung taong kaya kong patawanin kahit walang dahilan. Tinitikan ko siya. Ang kanyang mga mata ay kulay tsokolate. Nakakabighani at nakakapanlumo. Ikaw, sabi ko, ikaw lang yung taong nakakapagpasaya sa akin kahit na ang sama ng timpla ko. At sa sandaling iyon, may nangyari. Hindi ko maipapaliwanag. Parang may bumara sa hangin sa pagitan namin. Parang may gumuhit ng linya na nag-uugnay sa kanyang puso sa akin. Hindi namin hinawakan ang isa't isa. Hindi kami nagkahalikan. Ngunit alam naming pareho na may nagbago. Ang pagkakaibigan namin ay may bagong kulay na hindi namin mabigyan ng pangalan. Lumipas pang mga araw. Naging linggo. Naging buwan. Ang hapon naming magkasama ay hindi basta kwentuhan lang. May init na unti-unting sumisidhi. Parang araw ng Mayo na tila maninikit sa balat. Nagsimula ito sa maliliit na bagay. Ang kamay naming magkasabay sa pag-abot ng parehong mangga. Sabay aangat. Magkadikit ang mga daliri at pareho kaming aalis ng mabilis. Tatawa ng pilit. Magkukunyaring walang nangyari. Ngunit hindi maaring palaging kunyari. Isang hapon, bandang 6:00, kami nasa likod ng bahay noon. Walang tao. Ang aking mga magulang ay nasa lamay ng kapitbahay. Ang kapatid ko ay nasa kaibigan. Si Marco ay nadatnat kong nakahiga sa lumang banig sa ilalim ng puno. Nakatingin sa langit. Nanginginig. Nakatingin sa langit na naging kulay dalandan. Rico, gusto mo bang samahan kita? Tanong niya. Nandito ka na nga eh. Sagot ko.
Huminga siya sa tabi ko. Ang kanyang braso ay bahagyang dumikit sa akin. Hindi siya umurong. At ako, imbis na umiwas, lalo akong lumapit sa kanya. Ang init, bulong ko. Oo nga, sabi niya, pero okay lang yan. At noon, dahan-dahan niyang hinawakan ang kamay ko. Hindi yung tipong magkaibigan na naghihilaan. Yung tipong magkasintahan na naghanap ng kapit sa gitna ng bagyo. Pinagmasdan ko ang kanyang mga daliri. May haba, mahaba, may kalyo dahil sa basketball. At ang aking mga kamay na mas maliliit, mas malalambot. Pumikit ako. Pumikit siya. At sa likod ng aming mga mata, nakita namin ang isa't isa. Hindi bilang magkaibigan, kundi bilang dalawang kaluluwang sakto sa isa't isa. Mula noon, araw-araw kaming nakikita. Hindi siya pumapasok sa bakuran nang hindi ako hinahalikan. Hindi na ako nagpapaalam nang hindi niya ako niyayakap ng mahigpit. Ang likod ng aming bahay ay nagiging aming munting mundo. Walang nakakakita. Walang nakakarinig. Walang nanghuhusga. Pero hindi lang basta yakap at halik ang nangyari. May mga gabing kami lang ang nagkukulong sa maliit na silong ng bahay namin. Yung espasyo sa ilalim ng hagdan. Dahil umuulan sa labas. Doon sa dilim, unti-unti naming tinuklas ang isa't isa. Hindi ang katawan, kundi ang puso. Ibinulong namin ang mga salitang hindi namin kayang sabihin sa liwanag. Rico, sa totoo lang, sabi ni Marco. Isang gabi, halos di marinig dahil sa lakas ng ulan. Hindi ko alam kung ano ako. Pero alam ko kung sino ang gusto ko. Ikaw yon. Pagkarinig ko ng salitang yon, tumulo ang luha ko. Marco, natatakot ako. Alam kong lalaki ako. Pero sa tuwing nakikita kita, gusto kong maging babae. Gusto kong maging maganda para sa'yo. Gusto kong maglagay ng lipstick, ng pabango, ng magagandang damit. Gusto kong maging prinsesa na pag-aagawan ng maraming lalaki. Pero sa totoo lang, hindi ko kailangan ng marami. Sa totoo lang, ikaw lang, sapat na. Yumakap siya sa akin ng mahigpit. Hindi mo kailangan magbago para sa akin, Rico. Mahal kita kung sino ka. Lalaki ka man o babae. O ano pa man. Basta ikaw. At sa gabing iyon, sa ilalim ng hagdan, habang dumadagundong ang kulog, naramdaman ko ang una naming halik. Hindi ito bastos. Hindi ito pang boyfriend o girlfriend lang. Ito yung tipong parang nakauwi ka pagkatapos ng mahabang paglalakbay. Ito ay tipong parang sabi ng kaluluwa, dito ka na. Dito ka na sa wakas. Araw-araw tuwing hapon, kahit walang pasok, kahit may bagyo, nagkikita kami. Naglalaro ng tumbang preso na kami lang dalawa.
Nagluluto ng mga instant noodles na may itlog. Minsan tumatahimik lang. Magkahawak ng kamay at pinagmamasdan ang paglubog ng araw. Isang beses dinalhan niya ako ng rosas. Pinitas niya mula sa hardin ng kanyang lola. Para sa prinsesa ko to, sabi niya. At doon ko naramdaman ang lubos na kaligayahan. Yung tipong parang nasa ulap ka na ayaw mo nang bumaba. Hindi ko na naisip kung ano ang sasabihin ng iba. Hindi ko na inisip kung tama ba o mali. Ang mahalaga, mahal niya ako. Mahal ko siya. Ngunit ang langit ay hindi laging bughaw. Nung pasukan ng aming ika-4 na taon, may dumating na bagong estudyante. Si Vanessa. Maganda, mahabang buhok, maputi at mayaman. Galing siyang Maynila at lumipat sa aming probinsya dahil sa trabaho ng kanyang ama. Sa unang araw pa lamang, lahat ng lalaki sa klase ay nabighani. Kasama na si Marco. Hindi ko naman sinisisi si Marco. Si Vanessa ay totoong maganda at mabait. Pero ang sakit ay hindi nawawala. Unti-unti nabawasan ang oras ni Marco sa akin. Nung dati araw-araw siyang dumadaan sa likod ng bahay, naging 3 beses na lang isang linggo. Tapos naging 1 beses. Tapos wala na. Isang hapon hinintay ko siya. Umupo ako sa ilalim ng puno ng mangga. Mula 3:00 hanggang 7:00 ng gabi. Walang Marcong dumating. Hindi siya sumipot. At nang maglakas loob akong pumunta sa kanila, nakita ko siya sa may gate. Nagkukwentuhan. Hindi sa kanyang mga kaibigan. Hindi sa kanyang mga kapatid. O kay mama at papa niya. Kundi sa kanya. Kay Vanessa. Tumatawa. Magaan ang loob. Yung dating para sana sa akin ay napunta na sa iba. Marco? Tawag ko ng mahina. Lumingon siya. Rico. Pasensya na. May ginagawa kami ni Vanessa sa project. May binagawa kami ni Vanessa na project. Sige. Sabi ko. Lumunok ako nang sabihin ko yon. Lumunok ako ng 4 na buwan ng paghihintay. Lumunok ako ng mga halik, mga yakap, mga pangakong kumupas na parang picture na iniwan sa araw. Pag-uwi ko, pumasok ako sa banyo at tumitig sa salamin. Hindi ako umiyak. Hindi pa. Tiningnan ko ang mukha ko. Payat. Tadtad ng tagyawat. Walang kagandahan. At naisip ko, ito ba yung dahilan? Hindi ako sapat. Hindi ako babae. Hindi ako maganda. Kaya hinanap niya si Vanessa? Sa mga sumunod na linggo, paulit-ulit kong sinubukang kausapin si Marco. Minsan nilalapitan ko siya sa kantin. Pero palagi siyang kasama, si Vanessa. Minsan naghihintay ako sa likod ng bahay. Umaasang isang araw babalik siya.
Isang beses dumating siya. Hindi upang makipagkita, kundi upang sabihin na abala siya. Hindi ko alam kung abala na sa iba. Rico, sana maintindihan mo. Maintindihan mo ang sitwasyon ko. Sabi niya. Kaibigan kita. Pero kailangan ko ring mag-focus sa ibang bagay. Kaibigan. Ang sakit ng salitang iyon. Sa ilang buwan naming pagtatagpuan o sa ilang buwan naming pagtataguan, pagyayakapan, paghahalikan, kaibigan lang palang tingin niya sa akin. Ikaw, sabi ko. Nanginginig ang boses. Mahal mo ba ako? O hindi? Tumahimik siya. Ang kanyang katahimikan ay sumigaw. At doon ko nalaman ang sagot. Marco, sa likod ng bahay na ito, ibinigay ko sa iyo ang lahat. Ang oras ko, ang pagmamahal ko, ang pangarap kong maging maganda para sa iyo, pero hindi mo pala ako kailanman nakita. Rico, wag mo namang gawing ganyan. Anong ganyan? Yung nasasaktan. Kasi nasasaktan ako. Nasasaktan ako, Marco. Sobra. Tumalikod ako at pumasok sa bahay. Hindi na ako lumingon. Hindi na ako umasang tawagin niya pa ako. Nang gabing iyon sa aking kwarto, isinara ko ang pinto. Pinatay ko ang ilaw. At doon, sa dilim, niyakap ko ang unan ko. At pinalaya ang lahat ng luha na itinago ko ng ilang linggo. Umiyak ako ng umiyak hanggang sa wala nang tumutulong luha. Hanggang sa ang puso ko ay naging isang malaking peklat. Kinabukasan, nagdesisyon ako. Hindi ako magtatagal sa probinsyang ito. Hindi ako mananatili sa lugar na nagbibigay sa akin ng mga alaala ng isang taong hindi naman pala ako minahal ng totoo. Sabi ko sa aking mga magulang na gusto kong mag-Maynila para mag-aral ng college. Suportado naman nila ako at sa loob ng isang linggo, nakaalis na ako. Hindi na ako nagpaalam kay Marco. Hindi na kailangan. Ang huling pagkikita namin sa likod ng bahay ay siyang naging huling pahina ng aming kwento sa mga panahon na yon. Lumipas ang 10 taon. 10 taon ng pag-aaral sa Maynila. 10 taon ng pagtatrabaho bilang isang guro sa isang pampublikong paaralan. 10 taon ng pagtatago sa alaala ni Marco. At sa loob ng 10 taon, sabi ko sa sarili kong naka-move on na ako. Nakalimutan ko na siya. Nakalimutan ko na ang mga yakap sa ilalim ng ulan. Ang mga halik sa silong ng hagdan. Ang pangako niyang mahal niya ako kung sino man ako. Oo, naging maayos naman ang buhay ko. Nagtapos ako ng education. Nagkaroon ng lisensya.
Nakatanggap ng mga award bilang guro. Natuto akong mag-ayos ng sarili. Hindi para sa kanya, kundi para sa akin. Natuto akong maglagay ng lipstick, ng pulbo, ng pabango. Natuto akong mahalin ang sarili ko bilang ako. Bilang si Rico. Hindi bilang babae. Hindi bilang lalaki. Kundi bilang tao. Ngunit ang probinsya ay laging kumukulubit sa akin. Kaya na magkaroon ng pagkakataong bumalik sa Siquijor. Doon sa aming maliit na bayan. Sinunggaban ko yon. Magtuturo raw ako sa isang bagong gawang elementarya. At sabi ko naman, bakit hindi? At least, nandun na ako sa amin. Oras na para harapin ang nakaraan. Pagdating ko doon sa amin, ang lahat ay halos pareho pa rin. Ang aming bahay, mas luma na. Ang puno ng mangga sa likod, mas mataba na ang mga sanga. At ang bangkong kahoy, sira na. Pinalitan na ng semento. Isang hapon habang naglilinis ako ng bakuran, may narinig akong yabag. Pamilyar. Parang musika. Pagkalingon ko, nakita ko siya. Si Marco. Pero iba na siya ngayon. Hindi na siya yung payat na nagbabasketball. Mas matipuno. May kalyo ang mga kamay. May bakas ng pagod sa mukha. Nakasuot siya ng long sleeve na polo at maong. Sa kanyang leeg ay nakakabit ang isang ID ng isang construction firm. Rico? Sabi niya. Ang boses niya ay mas mababa kaysa dati. Mas seryoso. Pero may pahid pa rin ng pagiging malambing. Yung tipong kayang magpainit ng kahit anong malamig. Marco? Sagot ko. Hindi makatingin ng diretso sa kanya. Matagal-tagal din ah. 10 taon? Oo. Hindi kita makakalimutan, Rico. Napatingin ako sa kanya. May kung ano sa mata niya. Hindi na ito yung mga matang tsokolate na puno ng pangako. Ngayon, para silang apoy na matagal nang nakatago sa ilalim ng abo, naghahanap ng hangin para muling sumiklab. Marco, wag na. Sabi ko. Naka-move on na ako. Sana ikaw rin. Ngunit hindi siya tumigil. Sa mga sumunod na araw, araw-araw siyang bumabalik. Hindi sa likod ng bahay. Sa harap ng gate namin. Magdadala siya ng mga bulaklak. Rosas. Sampagita. Anumang may makita siya. Minsan may dala siyang kape mula sa bayan. Minsan ay pagkain. At magtatanong siya. Kamusta ka na sa araw na to? Marco, may trabaho ako. Sabi ko sa isang araw na medyo naiinis ako. Alam ko, kaya araw-araw kong babalik hanggang sa pakinggan mo ako. Para saan? Para humingi ng tawad. At para sabihin sa iyo ang totoo. Isang hapon umaambon. Nakaupo kami sa bagong sementong upuan sa ilalim ng puno ng mangga.
Pareho ng pwesto. Pareho ng tunog ng ulan sa mga dahon. "Rico," sabi niya, "alam kong 10 taon na ang lumipas. Alam kong nasaktan kita. Alam kong ako ang may kasalanan. Pero kailangan mong malaman. Hindi dahil kay Vanessa. Hindi dahil sa ibang babae." "Bakit, Marco?" Takot ako. Takot akong mahalin ka ng totoo. Dahil hindi ko maiintindihan ang sarili ko. Hindi ko alam kung ano ako. Pero sa 10 taon na nawala ka, nalaman ko, hindi mahalaga kung ano ako. Ang mahalaga, mahal kita. At hindi ko kailangan ng ibang tao. Hindi ko kailangan si Vanessa o kahit sino pa. Ikaw lang. Ikaw lang talaga, Rico. Sa mga puntong iyon tumulo ang luha ko. Hindi katulad ng dati na puno ng sakit. Ngayon ang luha ko ay may halong pangungulila. May halong galit na hindi pa tuluyang nawawala. "Marco, uli na," sabi ko. 10 taong kang nawala. Natuto akong mabuhay nang wala ka. Natuto akong mahalin ang sarili ko. Hindi na kita kailangan para maging kumpleto. Hindi kita hinihiling na kailangan mo ako, Rico. Hinihiling ko lang na bigyan mo ako ng pagkakataon. Hindi para punan ang kulang mo, kundi para samahan ka sa iyong paglalakbay. Hindi na ako aalis. Hindi na kita iiwan. Sa mga sumunod na araw, linggo, buwan, tinupad niya ang kanyang mga salita. Araw-araw siyang pumupunta. Araw-araw siyang nanliligaw. Hindi na tulad nung high school pa lang kami, na puro lihim at takot. Ngayon, hayagan na. Ipinakilala niya ako sa kanyang mga magulang. Ipinakilala ko siya sa aking mga magulang, na sa simula ay hindi maiintindihan, ngunit sa paglipas ng panahon ay tinanggap din. "Isang pagkakataon lang, Rico," sabi niya ng isang gabi. Hawak ang aking kamay. "Kung hindi na talaga, hindi na kita guguluhin pa." Tumingin ako sa kanyang mga mata. Nakita ko ang katapatan. Nakita ko ang pagsisisi. Higit sa lahat, nakita ko ang pag-ibig. Yung tipong hindi natutulog, na hindi natatakot na handa nang harapin ang anumang sabihin ng mundo. "Marco," sabi ko, "ito na yung huli mong pagkakataon. Saktan mo ulit ako. At sa pagkakataong ito, hindi na ako babalik sa probinsyang ito. Magtatago ako sa isang lugar na hindi mo na ako mahanap pa." Ngumiti lang siya. Yung ngiting dati nagpapakilig sa akin. Pero ngayon, ito ay may halong lungkot ng nakaraan at pag-asang muling sisikat ang araw. Hindi na kita sasaktan, Rico. Pangako ko yan. Lumipas ang 2 taon. Ngayon,
Ako'y nakaupo sa balkonahe ng aming maliit na bahay. Hindi na sa bahay ng aking mga magulang, kundi sa bahay na ipinagawa ni Marco. Isang simpleng bahay na may tanawin ng bundok. Tanaw na tanaw ang Siquijor. Sa likod ng aming bahay may puno kaming magkasamang itinanim. Oo, isa itong puno ng mangga. Katulad noong dati, si Marco ay isa ng ganap na engineer. Siya ang nagpatayo ng tulay sa aming bayan. Ang tulay na nag-uunay sa aming isla sa kabilang isla. Sabi niya, tulad ng tulay na ito, ikaw ang nag-uugnay sa akin, sa sarili ko. Kung wala ka, hindi ko makikita kung sino talaga ako. Ako naman ay isang ganap na guro na sa ngayon. Tinuturo ko sa mga bata hindi lamang ang matematika at ang agham, kundi ang kahalagahan ng pagtanggap sa sarili. Ang mga bata sa aking klase ay may iba't ibang kulay, iba't ibang hugis ng puso, at itinuturo ko sa kanila na walang mali sa pagiging totoo. Sa umaga bago ako pumasok, nakatayo ako sa harap ng salamin. Ngayon, marunong na akong mag-ayos. May pulbos, may lipstick, may pabango. Hindi na ako nahihiya. Tinanggap ko na ang katotohanan. Hindi kailangan ng label ang pag-ibig. Hindi kailangan ng kasarian ang kaligayahan. Lalapit si Marco mula sa likuran. Halikan niya ang aking pisngi. Maganda ka ngayon, Rica. Pero lagi ka namang maganda para sa akin. Tatawa ako. Sinungaling. Kapag bagong gising ako, mukhang bagong pusa o mukhang basang pusa. Maganda pa rin naman eh. Minsan umaakyat kami sa likod ng bahay. Doon sa puno ng manggang kami lang dalawa ang nagtanim. Nakaupo kami sa ilalim nito. Magkahawak ang kamay. Sabay na pinagmamasdan ang paglubog ng araw sa karagatan ng Siquijor. Natatakot ka ba? Tanong ko minsan. Sa ano? Sa sasabihin ng iba. Tumahimik siya saglit. Noong dati, oo. Pero ngayon, wala na akong pakialam. Ang mahalaga, nandito ka. Umayag kang bigyan ako ng huling pagkakataon. Hindi na huling pagkakataon yon, Marco. Simula yon ng panghabang buhay. At sa sandaling iyon sa ilalim ng puno ng mangga, sa likod ng aming bahay, magkasama kaming tumawa, magkasamang umiyak sa tuwa, at magkasamang nagpasalamat sa Diyos sa tadhana dahil sa kabila ng lahat ng sakit, pagkakamali, paglayo. Sa huli, kami pa rin. Si Marco ang inhinyerong nagpatayo ng mga tulay. Ako naman ang gurong nagturo kung paano tumawid sa sariling takot. Masaya ang aming kwento. Hindi man ito perpekto pero totoo. At sa likod ng aming bahay, kung saan nagsimula ang lahat, ang lumang puno ng mangga ay namumulaklak muli. Tila ba sinasabi nito na ang pag-ibig, gaano man katagal ito nakatayo, ay laging may pagkakataong mamumulaklak ulit. Hanggang dito na lamang, Kuya Rex, at maraming salamat sa pagbasa sa kwento.
ng buhay at pag-ibig ko. Lubos na gumagalang at nagpapasalamat. Rico. Maraming salamat Rico sa pagpapadala niyong sulat, liham kasaysayan sa pag-ibig. Sa ating mga solid listeners, kung gusto niyo magpadala ng iyong mga sulat sa buhay, karanasan sa pag-ibig, pwede kayong magpadala sa aming mga official Facebook page at Gmail accounts na nakapin sa ating comment section sa video na ito. Huwag din kalimutang mag-like, mag-share at i-comment kung taga saan ka para naman ma-shoutout kita sa susunod nating kwento. Maraming salamat. Ako si Kuya Rex at ito ang Pinoy Secret Diaries. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ang ganda mo sa paningin. Ako ngayon'y nag-iisa. Sana ay tabihan na. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, ayokong mabuhay ng malungkot. Ikaw ang nagpapasaya at makakasama hanggang sa pagtanda. Halina't tayo'y humiga sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, ang iyong ganda'y umabot sa buwan. Ang tibok ng puso'y tinig sa kalawakan at bumabalik dito sa akin. Ikaw ang mahal, ikaw lang ang mamahalin. Pakinggay ng puso'y damdamin, damdamin aking damdamin. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, sa kalawakan
Pakinggan mo ang aking sigaw. Oh,